Magandang araw sa iyo, batang matalino. Bagong aralin, bagong kaalaman ang matutunan mo. Ating talakayin ang mga programang pang-ekonomiya sa panahon ni Jose Vasco Ang Real Sociedad Ekonomika de los Amigos at Real Kompanya de Filipinas at Monopolyo ng Tabako. Dumating sa Pilipinas si Gobernador General Jose Vasco I. Vargas noong Hulyo pitumput Naging kilala siyang pinunong Espanyol sa Pilipinas dahil sa mga ipinatupad niyang mga reformang pang-ekonomiya. Ang mga programa at patakarang ekonomikong ito ay nagpanumbalik sa sigla ng ekonomiya ng kolonya. Sa kabilang dako, nagdulot din ito ng hindi magandang epekto sa kabuhayan ng maraming Pilipino. Tatlo sa mga programang ekonomiko ng Pilipinas sa panahon ni Basko ay ang Real Sociedad Ekonomika de los Amigos del Pais, Monopolyo ng Tabako at Real Kumpanya de Pilipinas. Real Sociedad Ekonomika de los Amigos del Pais Noong 1781, itinatag ang Real Sociedad Ekonomika de los Amigos del Pais bilang samahan na kinabibilangan ng mga negosyante at profesional na naglalayong pataasin ang produksyon sa agrikultura, industriya at mapasigla ang kalakalan ng bansa. Ipinagkaloob din sa samahang ito ang itinakdang pundo upang tususan ang kanilang paglahok sa kalakalang galyon. Pinangunahan ng samahan ang sumusunod na proyekto, pagtatanim ng mga bagong halaman tulad ng bulak, indigo at mga pampalasa pag-aangkat ng makagamitang pansaka mula sa United States Pagkakaloob ng gantimpala sa mga taong may bagong imbensyon sa irigasyon at pagsasaka At pagpapatayo ng kauna-unahang para lang pang-agrikultura sa bansa Maraming hakbangin ang nais is katuparan ng samang ito upang mapaunlad ang Pilipinas Ngunit ang maito ay nabigo Ilan sa mga dahilan nito ay ang maigting na pagtutol ng konsulado sa mga plano ng samahan, kawalan ng pundo sa patuloy na pag-angkat ng mga makinarya at pasahod sa mga tekniko, at mahigpit na kompetisyon ng mga produktong agrikultural ng mga Pilipino sa India at China. Panandali ang natigil ang operasyon ng Real Sociedad noong 1787 hanggang sa tuluyan na itong nagsara sa kalagitnaan ng dekada 18 siyam napo. Monopolyo sa Tabako Ang monopolyo sa tabako ay itinatag noong ikaisa ng Marso 1782. Tuwirang pinangasiwaan ng pamalaan ang pagtatanim ng tabako Isinagawa ito sa mga lalawigan ng Cagayan, Ilocos, Nueva Ecija, La Union at Pampanga. Layunin nito na madagdagan ang kita ng pamalaan. Ang aning tabako ng mga magsasaka ay tanging sa pamalaan lamang maipagbibili na may takdang dami at presyo. Ang mga magsasakang hindi magasunod sa patakaran ay pinatawan ng mataas na multa ipinangako ng pamalaan ang mabilis na pagbabayad sa mga naaning tabako upang mahikayat ang mga magsasaka sa sapilitang pagbili ng tabako. Hindi tinupad ng mga Espanyol ang pangakong ito sa mga magsasaka. Tumagal ang pagbabayad sa mga tabako at may mga pagkakataon pang hindi na nabayaran ang mga magsasaka. Kumita ng malaki ang pamalaan sa monopolyo sa tabako. Ngunit naghirap naman ang mga magsasaka. Nagkulang sila sa pagkain dahil hindi na sila nakapagsasaka ng palay. Nagmalabis at nandaya ang mga nangangasiwa sa monopolyo. Hindi napigil ang mga panunuhol at pagpupuslit ng mga produktong tabako. Higit pang lumaki ang mga suliraning kinaharap ng pamahalaan sa pagtaguyod ng programa. Ilan dito ay ang illegal na pagtatanim at pagbili ng tabako, kakulangan sa pasilidad at pasahod sa mga tauhan ng monopolyo, at paghina ng kita ng pamalaan mula sa mga produktong tabako. Pagkaraan ng isandaang taon, winakasan ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera ang monopolyo ng tabako. Itinatag naman noong 1883 ang La Insular Cigar and Cigarette Factory sa pangasiwa ni Don Joaquin Santa Maria na naging pangunahing tagapagluwas ng sigarilyo sa Pilipinas patungong US at England. Real Company de Filipinas. Itinatag ang Real Compañia de Filipinas noong Marso 10, 1785 sa panahon ng panunungkulan ni Vasco ito ay ayon sa kautusan ni Haring Carlos, hangarin ng kumpanya na paunlarin ng ang agrikultura at industriya ng kolonya. Nakatuon din ang real kumpanya sa pagpapalakas ng kalakalang panlabas ng Pilipinas at Spain. Nagkaroon ng 25 taong pribilehiyo ang kumpanya sa tuwirang pakikipagkalakalan sa ibang Asyanong bansa tulad ng China at India. Pag sa angkat nang walang pataw na buwis, karapatang itaas ang bandila ng Royal Navy sa lahat ng barko ng kumpanya at ipagbili ang mga kasangkapan mula sa Arsenal ng Pamahalaan ang real kumpanya ay mahigpit na tinutulan ng mga mga ngalakal dahil sa tuwirang kompetisyon nito sa kalakalang galyon. Ngunit ipinagtanggol ito ni Gobernador General Rafael Maria de Aguilar sa kanyang ulat sa hari noong labimpito siam na putapat. Ayon sa kanya, ang kumpanya ay nagdulot ng kaunlaran sa kondisyon ng Pilipinas. Nang buksan ang daungan ng Maynila noong 1780 18 siyam para sa pandaigdigang kalakalan, humina ang real kumpanya. Idagdag pa rito ang mga sularning kinaharap ng Hari ng Spain mula sa Revolusyon ng France at sa mga kolonya nito sa South America na nagpahayag ng digmaan para sa kalayaan. Noong 1834 sa katusan ng hari, ipinahinto ito dahil sa mahinang pangangasiwa at pagkalugi. Ito ang ating aralin ngayon. Sana mayroon kayong natutunan. Muli, ito si Maestro Tudeo na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.